Mga katropa, magkape tayo. Ang napatay. Masarap talaga yung kape pag dinadayo. Muna nalulundo. Tatapon sa'yo. Sige, bala ka. Oh, sige. Yung gabing ito at magsasayawan kayo eh. Yes. Sasayaw kami. Yan, nakapangsayawan. Nakapangsayawan ang katropa nyo. Sayaw niya. Sayaw tayo. Sayaw tayo mamaya. Sayaw ka? Sasayaw ka, tropa? Sigurado yan. Oo naman. Eh, sabi nga, Tayo. sabi nga ni Kuya Nap, pagsasabungin daw dito ang lalaki at babae, magsasalubong daw sa gitna. Pag nakarinig daw ng music. Baka makita natin sa gitna yan. Baka ikilaw sa gitna. Baka hinahanap ko nasa gitna. Hinap, no? Hindi mo mahilig yun, no? Naiingayin ako sa sayo. Pagka nakain mo na yun. Sino? Ikaw? Kape po. Sabi ko, Ayan. Teresa at saka si Sek. yung pa rin mo, haba naman. Oo, nagkaputin mo na. Post ko na sa TikTok. Ito yung pinopost nila. Pinopost ko sa TikTok.